Nang mag-alas 12 na ng tanghali, dumilim ang buong lupain sa loob ng 3 oras. Nang mag-alas 3 na ng hapon, sumigaw si Jesus ng malakas, Eloi, Eloi, lema sabachthani, na ang ibig sabihin ay, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nang marinig iyon ng mga nakatayo roon, sinabi nila, pakinggan ninyo, tinatawag niya si Elias. Tumakbo agad ang isang tao at kumuha ng espongha at isinawsaw sa maasim na alak. Ikinabit niya ito sa dulo ng isang patpat at dinampi sa bibig ni Jesus para sipsipin niya. Sinabi ng taong iyon, tignan natin kung darating nga si Elias upang ibaba siya sa krus. Sumigaw ng malakas si Jesus at nalagutan ng hininga. Nang sandali ring iyon, nahati mula sa itaas hanggang sa ibaba ang kurtina sa loob ng templo. Nakatayo sa harap ng krus ang kapitan ng mga sundalo at nakita niya kung paano nalagutan ng hininga si Jesus. Sinabi niya, Totoo nga, siya ang anak ng Diyos.